Maganda umaga Pilipinas sa mga kabubukas lamang ng telebisyon. Narito po ang nilalaman ng 5 a.m. weather forecast ng PAGASA. Wala pong anumang bagyo o low pressure area sa loob nitong Philippine Area of Responsibility, pero dalawang weather systems ang patuloy na magdadala ng pag-ulan sa ilang bahagi ng ating bansa. Kabilang po dyan, itong tinatawag nating tail end o yung extension ng isang cold front. Ngayon po'y dominante yan, particular na sa Visayas, ganun din sa eastern section nitong Mindanao. Sabay niyan, umiiral din naman itong northeast monsoon o yung tinatawag nating hanging amihan sa bahagi yan itong Luzon. Sa mga susunod na oras, inaasahan natin ang pagkakaroon ng maulap na kalangitan na may tsansa ng katamtaman, hanggang sa kung minsan ay malalakas na mga pag-ulan sa bahagi po yan nitong Acaraga region. Sa ating pong mga nabanggit na lugar, inaasahan natin na yung mga areas within this region ay makakaranas ng mga malalakas na pag-ulan na maaring magdulot yan ng pagbaha o kaya naman ay ng lupa. Mayroon din tayong maulap na kalangitan na may chance na mahina hanggang sa katamtamang mga pag-ulan para yan dito sa buong Visayas hanggang sa natitirang mga lugar dito sa bahagi nitong Mindanao. Para naman sa Cagayan Valley, ganun din sa bahagi nitong Cordillera at sa probinsya nitong Aurora, inaasahan ang pagkakaroon ng maulap na kalangitan na may chance na mga mahinang pag-ulan sa mga susunod na oras. Sa Kamaynilaan, ganun din sa natitirang bahagi nitong Luzon, inaasahan natin ang pag-iral ng bahagya hanggang sa maulap na kalangitan. Generally, fair weather condition ang ibig sabihin niya na magpapakita si haring araw, pero paghandaan pa rin yung chance ng isolated rain showers or thunderstorms. Silipin naman natin yung lagay na ating mga karagatan dahil pa rin dito sa ating binabantayang dalawang weather systems, nakataas pa rin ang gale warning. Dito yan sa northern seaboards nitong northern Luzon hanggang sa eastern seaboards ng central Luzon hanggang dito po sa mga baybayang sakop ng Katimugang Luzon. Nakataas din ang gale warning sa mga baybayin sa Visayas. Ganon din sa eastern seaboards ng rehiyon ng Caraga. Marami-raming probinsya po ang kabilang dyan kasama ang mga sumusunod. Batanes, Calayan, Babuyan, northern coast of Cagayan, Ilocos Norte at Aurora. May gale warning din sa eastern coast ng Camarines Provinces, Alaabay, Catanduanes at sa Sorsogon. Nakataas din po ang gale warning sa Quezon, Polillo Island, Occidental Mindoro, Batangas, Palawan, maging sa bahagi ng Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, Masbate, Tikaw Island, hanggang sa bahagi po nitong northern and eastern coast of Samar hanggang sa eastern coast ng Leyte, Southern Leyte, Negros Occidental at sa Guimaras. Nakataas din ang gale warning para sa probinsya nitong Iloilo hanggang sa Capiz, Aklan, Antique at sa Sikihor. And dito rin po nakataas ang gale warning sa southern seaboards ng Bohol hanggang dito po sa bahagi nitong Dinagat Provinces, sa Surigao del Norte at Siargao Island. Sa ating po mga nabanggit na baybayin na kanina, bawal muna ang pagpalaot, lalong-lalo na para sa mga may maliliit na sasakyang o pandagat dahil yan sa maalon hanggang sa napakaalong kondisyon ng karagatan. At dito na po nagtatapos ang ating programa ngayong umaga. Sundan kami sa aming mga social media accounts, i-download na ang Panahon TV mobile app at bisitahin ang aming website para sa iba pang mga detalye. Ako po ang inyong nakasama, Desserie Dionio. Maganda umaga at mag-ingat po kayong lahat. Thank you.